Asay mas better na home loan, pag-ibig or bank financing? Both institutions are good. Magdepende na lang sa imuha kung asa ka mas okay. So, let's discuss the two things. Ang pag-ibig bangod kasagaran, 30 years ang maximum na ilahang ginahatag na amortization sa mga tao. Kung tanaw ni mo ang imuhang monthly amortization, mas gaan siya sa bulsa because nakastretch out man siya up to 30 years. Dili kaayo ni mo ma-feel ang interest rate tungod kay nakakalat man siya for a very very long time. The problem lang is at kung awon jud mo ang big picture, your interest is super big. To a point na kung nag-utang ka siguro og mga 2 million pesos ka pin, by the end of 30 years, ang total na imuhang gibayaran is niabot na siya og 5 million pesos. Another thing na kailangan po nato masabtan sa pag-ibig is dili dili pod tanan mga developers or mga real estate kay naga-accept og pag-ibig labaw na kaning mga high end na mga projects and if i'm not mistaken ang maximum po na pwede ipautang sa pag-ibig sa imuha is around 6 million pesos now sa bank financing naman na ay uban banks sa na naga-offer og mga 15 years maximum but sometimes because of the aggressiveness sa banko naga-offer po sila mga 20 or even up to 30 years depende na lang na siya so the best thing that you can do is pwede ka mag-inquire sa tung banko and then kung unsa ilahang pinakataas sa term kung gusto gani gana gaan gaan ang mga monthly amortization. Based lang po sa mga experience, ang bangko muagi jud na sila og kanang mga proseso. So primarily number one is mag appraisal. So tan sa nilang property and from that dara sila maka kung pila ba ang ilahang pwede ipa-loan sa ha. Pag yuta lang gani na siya, approximately na sa mga 60 to 70% of the value ang ilahang ipa-loan sa ha based on the appraisal value. Kintahay na kay property worth 5 million pesos. Upon appraisal, ang ilahang nakita isa that siya 5 million pesos is around 4 million pesos lang. So, ang 60%, which is 2.4 million, mauna siya ang gamiton nila ipautang sa imuha. Now, remember na ang selling price is 5 million pesos. Asa ni kuhaon ang batal na 2.6 million pesos. Dara ni kuhaon na si musariling bulsa. Ibayad na ni mo dito sa katong seller and then katong banko ang mubayad sa 2.4 million pinaagi sa bank guarantee. Ang second pod na fee is na sa mga processing fees. Usually, usually kanang ang mga documentation mo na siya ang mga other charges para dali lang masabtan guys the longer the term the higher the interest rate the shorter the term the lower the interest rate both institutions are great kailangan lang nimo first i-consider is kung kaning property na yung gusto paliton kay mudawat ba sila og pag-ibig na financing or bank financing lang because again dili tanan mo accept o pag-ibig financing. Nagani-uba na, na dili pud ma-accept og bank financing basi kailangan ni mo siya bayaran o cash. From that, you can now decide whether to get pag-ibig or bank. Ang rates nila approximately the same-the-same the same lang gud. Ang kalahian lang sa pag-ibig na asya limitations of up to 6 million pesos while well, naman ang bank is magdepende na lang na siya kung unsa ilahang willing na ipautang sa imuha based po sa imuhang financial capacity. Based on your own experience unsa ba ang mas maayo? Pag-ibig or bank financing. Share your answers sa comment section.